Hello guys, as you can see sa title, mag-unbox tayo ng BLACKPINK Lightstick galing sa Shopee, sa YG official shop ng YG. Nabili ko siya 1 to something kasi unang labas yun, yung pinakaunang nag-sale yung itong light stick nila sa Shopee. Kaya mura siya. Mura ko siyang nabili. 1 to lang, 1 to, hindi naman saktong 1 to. Siguro mga 1 to 70, ganun, 1 to 70. Kaya mura siya. Mabilis naman yung delivery. Siguro 3 days na-receive ko agad siya. Kaso, yung box niya, may mga yupi-yupi. Yan. May mga yupi-yupi yung box niya. Pero, okay lang naman. 5 star pa rin. Dahil, safe naman yung light stick. Maayos naman. Nalagyan natin siya ng battery. So, pag ganun yung meron namang nakalagay dito. Yan. Pag ganun yung lagay. Dalawang maliit na ano ba ito? Dalawa. Ayan. Ito yung turn on and off niya. Yan yung first na mode. Ano lang siya, steady lang. Tapos ito, nag-blink. Yan yung sumasabay sa beat. So ito, yung squeaky sound niya. Na-turn niya dito pag ganyan. Para wala. Na-turn up yung sound niya. Pag on. Squeaky sound niya. Ganyan. So, ayan siya. BLACKPINK siya. Ay, oo nga pala. Hindi ko nasabi na sold out siya ngayon sa Shopee. Hindi ko lang alam kung kailan sila mag-restock. Antabayanan nyo na lang. Yan lang. Salamat.